Mandan na po kasi mga kuwan. Ito. Buwan. Padala mo kayo karon. Sila mag-online to, sila mag-online. Sila pa ito. Sila pa ito. Paluwa. Inis na ito blower. Nga, kusong gigit niya. Uwaso na ito nga blower. Lupa sa tirada. Ulihan na ito blower nga. Tanggal-tanggal na tirada ni ay. Pak. Kalungag na na doon, nagbuton. Oh, kung imong kasgad blower. Gusto nga kinay lang.